Sam hitam? Ongkal jalsibnya? Awak, cepat. Hoy, Andres! Ana, agdama ka manan. Bibiro ko manibakan. Puro sak, bibiro ko suna. Tala mo siguro tangiwa mo. Uki sa mga kiting babae. Pagna ka lang, pagna. Duldog. Ay, okay, sabana nga talaga. Hanak lang ko man nagbakasyon dito yun. Ala, pitatadan mo dita. Ingka sa pulo ni Bakan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hoy, si Kadre! Dalagar to sa amon, kinanak mo, nagbabay ka pala. Naggaras ka lang aro dahil, maalam pa nagbabae. Dapat, madi ka na kuma pinakasaran dya pukon, naggalas tao galim. Habang nasa papay, nagbabae ka, agsinakay na dya pukon. Nalpas ka iksondang. Adi ang pinalpas, madi ka pinagsasaog, baliw ka maday. Dami bagayo tang. Lumadi ka pingagbaliw, siyak di makalaban mo. Hoy Andres, katungtung ka pala. Kisti sa banan, sila umangmangag na. Padasim nga lukun niya pa, tamakitam. Hoy, pangit! Sino niya, Pam? Kasi nupay ko ma, at dapay ba sa bale? Apay na pinagkitam kanyak? Pangit! Apayaan ba? Sakto lang mo ta. Apay, ano ba problema ang kanyak? Nakita minsan ko nga baak. Wen, apay ya? Adin no ayan na. Apay kumatay bagak. Binaganak tatay nga pangit. Tapos tata, ibagak na dinayan nana. Dugaw! Oo, kisti sa banan. Nagpiling to. Ang bunga mo. Sam hitam? Ongkal jalsibnya? Awak, cepat. Alalay. Nakita mo ni Bak? Masami tata. Maday, baya. Wen, magsamait. Diba? Uki sa baw. Takal alsaw. Tako mapapanamin ni Bak. Samit ya. Apa nyo ya? Surut na mo ta. Uki sa bam. Apang kami kumakakwa, may kiborti di classmate ko. Ginubanda Andres. Manubaboy nga pinartida. Basta talaga dati okasyon, mati kag papauday. Among mate, na urat ni bagbagain. Tsaka madi mayaban ni Bakan. Saklatan. Kano kaya mo si karata mapanay? Ginubabanda Andres. Day, barangay kalam. Hindi lang magayang barangay kalam. Asidag lang ata. Nya nga porok. Day, purok unomidya. Sige, pakabusog ka ah. Porok unimidya. Apay dakas jay. Sinalbag. Dakil talaga kinamurot ng reason.
Sambi ka talaga. Ako ka sa lusod na. Ayos ah. Parang sa beach lang naglalakad tong penguin. Hoy, anakat katawam dita. Ikaw, wala ka sa tubig. Nasa lupain ka. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ang sabi ko, wala ka sa tubig. Nandito ka sa lupa. Anong tingin mo sa akin? Penguin? Ay, bakit? Hindi ba? Ikaw, sumusobra ka na ha. Galing na yung penguin. Ay, pumunta! Hoy! Hoy! Naklat ako man nagsubsublit to eh. Baka pa-high blood kita tao. Iba pala magalit yung penguin. Hoy, Andres! Ana, agdama ka manan. Bibiro ko manibakan. Puro sak, bibiro ko suna. Tala mo siguro tangiwa mo. Uki sa mga kiting babae. Pagna ka lang, pagna. Duldog. Ay, okay sa bana nga talaga. Hanak lang ko man nagbakasyon dito yun. Ala, tatadar mo dita. Yung kasapulan ni Bakan. Hapay kasta kayo. Awan lang na siya at kasungbat yun. Kamu mo tiba gamon. Inunahan ka lang. Wan, si kayo lata tinalaingan. Kawan na. Oh, magsasakit. Ay, piloso po ka nga talaga. Takaman lang nun. Oh, apay pa naman. Saan ba ako lulugar, ha? Katakit na ma. Mapangkat yung plaza. Nalawad jay. Ay, muryot ka nga talaga. Andres Disayad. Ay, nabayagan. Tata na lang napansin to. Ajay to mga kasinsin ko. Dino la, papapanan na. Ate yun na pa itibaro. Lalaki, iba ako na yan. Una na kaya nagasawan. Tapos kasi matarabin. Maria ko si Santissima babasik.